guys! Welcome sa aming YouTube channel, Tres Marias Farmers Vlog. So ito guys, ipapakita ko lang po sa inyo. Update lang po sa aming itinanim na palay. So ito na po siya guys, after 1 month. So ayan na po siya guys. Oh, thank you Lord at maganda yung tubo niya. Ayan po si Papa ko at si Brad. Nagbubunot po sila ng damo kasi medyo po may mga damong tumubo. So ito lang po guys, so update ko lang po kayo sa aming pinaghirapan na pag landmaster. Yun na po ang result. Ito na po yung result. Maganda na yung palay. Sana tuloy-tuloy po na maging maganda yung tubo niya. So ayan guys, maraming salamat po sa inyong patuloy na panonood sa aming mga videos. Thank you po sa lahat ng mga nanonood, sa lahat ng mga nagko-comment. Maraming salamat po sa inyo.